Good day everyone, this is Anogz TV once again. Kamusta po kayong lahat? Today's vlogs ay magpapalit naman tayo guys ng ceiling lights fixtures. So i-upgrade natin yung ceiling light fixtures for the day. So dalawa guys yung ating papalitan for the day. So yeah, there's another one here if you can see. So palitan natin yan guys. And there's another one here. Samahan nyo ako at papakita ko sa inyo kung paano magpalit. So narito guys yung mga light fixtures na gagamitin natin for the day. DIY. Magpapalit tayo ngayon guys ng light fixtures or ceiling light fixtures. And pakita ko rin sa inyo guys yung basic tools natin gagamitin. Mayroon tayong wire stripper, electrical wire pliers, and also a screwdriver. Alright guys, gusto ko lang ipakita sa inyo itong kakabit natin na light fixtures. Nakita nyo mayroon siyang dalawang bulb socket guys. So yan, and then meron siyang mga wires dito guys, if you can see. So apat yung wire dito guys, dalawang black and then dalawang white and then isang ground wire guys. And then ito naman yung ceiling bracket nya guys. So una kakabit muna natin yung ceiling bracket, and then after that ay saka natin ikabit guys itong light fixtures base nya. Okay guys, so ang gagawin natin guys is pagsasamahin lang natin yung block. Yan guys, yan. So pagsamahin lang natin yan guys, and then also yung two white, and samahin natin yan guys. So ganito lang yan. Okay, and then mamaya ikabit natin. So first, ang gagawin muna natin guys ay ikabit natin yung ceiling bracket. At the same time, step by step ikakabit natin siyang lahat. Alright guys, keep on watching. So guys, kinakabit ko na yung ceiling bracket guys right now. And then guys, isunod na natin to. So unahin natin guys yung ground niya. And then after that, isunod natin yung kulay puti guys, white wire. So next guys, yung black wire naman ang sunod natin.
guys, naikabit ko na. So, pasok na natin yung wire sa loob. Ngayon, saka lang natin lagay ito guys. Yan guys, ganyan lang ang pagkakabit niyan. Lagyan natin ng ilaw guys. Then, last one guys, kabit na natin tong cover niya. Yan guys, tapos na. May isa pa tayong napabalikan. So guys, at first, tanggalin muna natin tong old light fixtures and then palitan natin guys. Usually guys, 2 wires lang yan. Isang hot and then isang white wire. So test muna natin just to make sure na wala siyang power guys. So madali lang naman siya magpalit guys, usually dalawang wire lang to. So itatap nyo lang yung dalawang wire niya. So pag magpapalit kayo ng light fixtures, so make sure guys na nakapatay yung inyong safety switch breaker. Yung fuse ninyo, ibaba ninyo guys bago pag nagpapalit kayo ng mga ganitong ilaw. Okay guys? So ilagay natin yung bracket niya guys. So ito yung bracket guys, no? So ikakabit nyo muna to. Yan yung bracket. Usually guys, pag bumili kayo ng bagong light fixtures ay kasama na lahat. May mga accessories na siya. Like mayroon na siyang screw, mayroon siyang ceiling bracket. After that guys, ikabitan natin to. So again, 4 yung wire niya guys, pang-5 yung ground. Okay, so kabit muna natin yung ground guys before yung dalawang wire. Yan guys, nakabitan natin. And then next naman guys ay yung puti. So pagsamahin niyo yung dalawang puti guys, kasi dalawang sakit nito. So pagsamahin niyo yung puti. Yan. And then after that, yung dalawang itim naman guys, pagsamahin niyo din. So yung ganyan lang yan guys. And then ikabitan natin dito sa terminal, black and white. So unahin natin guys yung kulay puti na ikabit. Okay?
na-tap na natin. I-tap natin yung kulay itim naman guys. So yan guys, naikabit ko na yung na-tap ko na siya sa kuryente, white and black. So pakita ko sa inyo close. Yan guys, pakita ko lang sa inyo. Yan, so ganyan lang pagkakabit guys. So ito yung bracket niya. Yung bracket. Yan, yung bracket niya. So ito yung wire. So white, ground wire, and black wire. Okay guys. Yan, so ganyan lang guys. Ikabitan natin guys yung base niya. Yan guys, tapos ito yung extension rod niya. So pinaka lock nut niya. So guys, lagyan muna natin ng ilaw. And then ikabitan natin yung cover niya. So yan guys, naikabit na natin yung second light fixtures. So ngayon ang gawin naman natin ay balik natin yung kuryente nito, flip natin yung fuse or breaker niya para malaman natin kung gumagana siya. Alright guys. Okay guys, flip na natin yung safety switch breaker ng ilaw para malaman natin kung gumagana na siya. There you are. Ayan guys. Yan guys, tapos na nating palitan yung ceiling light fixtures. Maganda na siya ngayon tingnan. So ganyan lang guys kasimple ang magpalit ng ceiling light fixtures. Just always remember po and make sure na inyong patayin sa inyong safety switch breaker or fuse kung kayo mismo ang magpapalit ng inyong mga ilaw, para hindi po kayo madisgrasya. Okay guys, once again, this is Anogz TV, and thank you so much guys for supporting my YouTube channel. And if you are new to this channel, please subscribe and click that icon bell button para lagi kang ma-notify sa tuwing ako'y mag-upload ng mga bagong DIY videos. Once again guys, thank you so much for your support. Bye-bye!